Welcome back mga guys. For today's video, ngayon ko lamang naalamagan na hindi pa pala natin natiga ang ating mga video nung nakaraang fiesta celebration sa barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, sa lugar ng aking ugangan, sa lugar mga guys ng aking asawa. At ayan, dumaan na nga ni itong karusa, ay ano bang tawag dito, procession nga pala mga guys for today's video. Kaya naman mga guys, ina-upload ko ito ngayon dahil mga guys, baka kayo ay nasabay, nahagip ng aking kamera, lalo na doon sa mga bumabahog at nananakgas pa. For today's video mga guys, bago tayo pumunta doon sa plaza at magdanis-danis, dito muna ako makipagbanding sa aking pamilya. At ayan, si Nanay Imelda bumabanat ng kanta. At syempre mga guys, hindi tayo papayag na hindi natin masilip ang plaza kung sino na nga ba doon ang mga nagkido-kido for this video. At ayan na mga guys. At ayan nga mga guys, pagdating natin dito sa plaza, ang mga tao'y dito'y nagkakaribukan na. Ayan, at meron na mga lasing-lasing, meron pang nag-iinuman, mayroon dito ng mga nagkikwentuhan, naghalakakan, at syempre, mayroon ditong mga dakras sa sumsuman for today's video. Pero ito talaga mga guys ang inaabangan ng lahat ng mga taga-probinsya ng Northern Samar. Pagdating kasi ng mga pistahan, ito talaga ang number 1 na pinaka-ingranding selebrasyon ng isang buong barangay. At ayun, may sumamok na tuktugaok ng manok habang ako'y nagvo-voice over for today's video. Opo. Ay, dapat ini-enjoy mo yan. Wala, wala ako na sarili. I
lang sa ayaw. Ayan, thank you so much po sa lahat po ng ating mga supporters and followers, and mega love shoutout po muli sa lahat po ng mga taga-barangay Bongliw, Lawaang, Northern Samar. At muli, ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray na maghahatid po sa inyo ng mga good vibes, masasayang kwentuhan at talakakan. At syempre mga guys, muli ang aking pasalamat po sa lahat po ng ating nabisita dito po sa barangay Bongliw, Lawaang, Northern Samar. Doon po sa hindi po namin napuntahan, huwag po kayong mag-alaala, may next year pa. Kaya kapit lang po kayo, maniwala lang po kayo, manalig lang po kayo na kayo'y aming mabibisita. Siyempre, kapag kayo'y napuntahan namin, kami ay inyong tagayan for today's video. Ayan, balita, thank you so much, and happy New Year sa inyong lahat kasi palapit na po yung Pasko. Ayan, bye for now. Ito pang inyong nag-isang Maestro Waray. Yes, you break it down you. Thank you. Opo.